ikaw. Magluluto ako. Good morning. Good morning, Galino Family TV. Commander Churba, good morning po. Luto tayo ng banana cue. Sipisi mo muna. Daming trabaho sa umaga. Kamusta, Commander Churba? Luto tayo na banana cue. Galiano Family TV, kumusta po? Thumbs up, salamat po. Ay, banana cue, Commander. Inaon ko lang yung pankuta. Gusto ko na magmoni kagaya mo, wala pa akong pan. Wala pa akong naka 2,000 pa lang ako. Yes. Tensya ka na, Commander, na hindi ako nakakapunta sa LS mo. Busy.
tindahan. Punta ba yan? Oh, ay, pangbenta, Commander. Pangbenta sa tindahan. Wala kasing signal dun sa pwesto ko. Kaya dito ako sa kusina nag-live. Dali lang naman lutuin ko. Yes, oo. Kumikita ang kabuhayan. Kailangan kumita. Ay, Commander, sumahod ka na? Sa YouTube?
Mi Amore, night 7. Good morning, sis. Gusto mo banana Q? Kumusta? Salamat sa tamsak. Kumusta? Lulutong banana Q. Busy. Balik ko muna doon sa store. Ha?
Saan po siya? Andun po siya sa may... Patay na electric fan. Patay na electric. Kain na, hapon na. Pagod na. May amore. Oho. Kain na. No? Bakit may suka? Sausawa no? Ha? Sausawa niyang langgunisa, pwede naman ah.
Ha? Kung sana ba sila tapos katapos ng tubig? Balisik kang ang Ha? balisik kang Okay. maglalabas sila. Hindi ako. Next. Kaya mo na. Ganun lang. Bakit? Ano mo? Alas mo na lang. Hindi na i-alok mo. Mga grabe. Tapos huwag ka na ng order. 220. 20 pesos lang. 220, 250. Ano pwede? Hindi mo bigla ko sa bayan. Patilat-tilat mo ng gano'n, yung gano'n-gano'n na. May laman, may bitig sa mga buto. Pero mas maganda yung buong kunin mo. Pero, mas maganda yung buong kunin mo kasi ano. Bigyan ko sa 20 pesos. Isang kilong ito. Kaya kalimang kilo sa di. Yung sa palengke, walang laman. Yung isang nila. Mahal-mahal pa. Kung ano na data. Walang laman. Walang puro laman. Dami laman.
Uy, saan siya yung eh? Diyan kumakain. Ha? Kumakain, hindi sa labas. Kain pa rin ako, hindi ko maubos. Ha? Puro ka naman kinakain. Ayun yan. Kipat niya nga, makuputong. Ubusin mo na yun. Wala. Ano ito, May? Ano ito yung karne? Oo nga, ilabas ko na. Ito lang natira. Mayroon pa. Hindi, kunti lang naman pala. Eh, yung pindirito nga yun, ang Ay, oo nga pala, ang dami pala yun. Sabi lang, halos 1 kilo ang kain. Pindirito. Oh. 380 kamo na lang. 380 ang kano. Lamang. Kanak sa mga ano. Ang dito yan. Ang ganda ito. Ay, kung dito po ito, tapos kilo. No, okay. 200, 600 mo. Iba pa mo sana yung ulam doon, baka kain ng pusa. Basag nila rin yung pizza eh. Lalo na ng reyero, tinumpakan mo. Saka na, tatanawakan na. Durog sila. Ando na yung paano yung urawan. Labas mo na. Dito sa DJ ko ano, mati DJ mo na ano. Islam ko. Kaya na lang mga gawin dito. Galing-galing yan may anong pagkain. Dapat pinanggalawin sila doon. Pero pwede na rin. Pagkato yung nakumpirita. Pagkato yun. May naging ko sabi ka naman ng galing kami. Ha? Sabihin kayo ng pagkain. Hindi lang. Ano? Sa baba. Hindi. Ano pag nagbubukas naman kayo dito, napakadumi naman ng buhok. Wala makikita naman yung dumi.
kung nakikita mga ganyan-ganyan ano. Niluluto mo na ano? Sarap na ito. Niluluto ko.
Darkest Willow family, good morning. Good morning, morning sis. Busy tayo ngayon. Pumunta ng tubig dun sa kwan. Pumunta na yung tubig dun sa... Ha? Yung tubig, pumunta na dun sa kwan. Ah. Yan, sa ginagawa nyo. Oo. Oo. Nagdi-drink ka ba, Neng? Ha? Nagdi-drink ka? Oo, sa kwan. Salamat sa tamsak, Mr. Turkish Pillow family. Kumusta po dyan sa inyo?
Sino? Ang nagaya ko sa anak. Abi, may order ka daw na isang box. Oo nga eh. Yung kalahati lang muna. Ano? Oo, ah. Ano ba yan?
Rhea Dantes, good morning. Rhea Dantes, good morning. Busy-busy po sa kitchen. Salamat po sa thumbs up. Salamat po sa pagdalaw. Rhea Dantes, salamat sa thumbs up. Busy-busy po sa kitchen. At si Juan, Chad.
Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Nakita ko kahit narating sa'yo tayo. Sinusundan, tinitigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw lang baby at wala nang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Dito ko pinagdaling ka na dito. Madalas ka, napansin ka, pansin-pansin ang iyong mga tingin. Nasaan ka na ba? Kahit nakalapitang hinahan na sobrang namiss wala, di hahayaan na ikaw mampa. Come on, when you want me, call me when it's sweet. You don't have to tell me body that you don't know me. Pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Yeah, the way you look gonna teach me how. Alam mo, kada-alaga, ikaw lang ang tatahilan sa higaan. Sila ko ay nagkalok sa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. Kung hanggang dito na talaga tayo, hindi mababayaan ang daang pinakakabigan. Umiyak ko tayo hanggang ulo, kapit ang mga kita, abutin natin ang lala. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo laging nasa puso't isip ko. Isip ko ay tinaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Hindi ka pa rin ang piling ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong di ko taras na lumahin kita. Di ko taras na lumahin kita.
kasalanan ko. O sinayang ko.
Fatima Daculyo. Good morning. Good morning, sis. Ako yata. Ako yata, sis. Okay na? Okay na? Dan na sis sa premiere mo. Dan na. Tao naglilipat ako ng kwan. Ito yung computer. Kasi yung stand. Yeah.
Hello? Hello? Good morning, sir. Opo. Yes, sir. Yes, sir. Kahapon ko pa kayo hinihintay. Imbes ako bumabalik, di naman kayo pumunta doon. Yes, sir. Yes, sir. Ah, wala, sir. Nagastos ko na. Sige po. Sige po. Mamayang hapon po. Opo. Ah, sige, sir. Yes, sir. Opo.
ka. Dito ka. Oh, sigaw ko na dito. Ay, ganda. Wow. Yan. Ito sana ko sa pinili. Ito yung bakto. Ganda. Tama mo yung... Lagyan mo ng takot lang. Si Papa ba? Gagamitin lang naman. Saka may nagpumigiga dyan. Di ba may kwan? Merong dito. Malagay ko nga bukas dahil nung sa anak ko kwan. Yung stand niya. Saan yung stand na? Mayroon ba? Yan o. Yung ilalagay dyan. Puro piano dyan sa tapat. Dyan sa tapat yan. Sabi mo na. Kwan. Ay. Gagawin.